ba? Ay, eto na sasabihin ko na sa yung balita. Kakadeklara lamang po na wala raw pong pasok bukas. Holiday daw bukas! Kaya sa lahat ng mga nag-opisina dyan, di ang saya-saya. Oo nga, anong holiday tomorrow? Bakit holiday tomorrow? Wala, kasi magbabalik ng wristband. Charot! Charot! Bakit ko ginoke yun? Sasakyan si Kasi may mga taong hindi nakapagbalik ng wristband nila dun sa Coldplay concert. Kaya binibigay yung moment na yun para ibalik. Charot lang, Widarot. Siyempre, kapag magdedeklara talaga na holiday, meron talagang dahilan kung bakit holiday. It's a national holiday. Kaya yung sinasabi ko kanina, nagbibiro lamang po ako. Huwag niyo po masyadong seryosohin yung mga sinasabi ko kasi baka mamaya mapahamak tayo. Charot, Widarot. Pero, dilinawin ko lamang po. Bukas, wala pong declaration na walang pasok. Depende na lang yan sa kumpanya ninyo, Pero sa gobyerno, wala pong sinabi na walang pasok bukas. Nag-iimbento lang ako. Binibiro lang kita ngayong araw na ito. Kasi kanina ka pa simula umaga, masyado kang seryoso. Alam mo, pag inisip mo masyado yung problema mo, Kabisyo, ay, tatanda ka lalo. Tingnan mo ako. Dami kong problema. Pero, maganda pa rin ako. Wow! Charot, Widarot. Pero syempre, hindi talaga sapat yung ganda. Kailangan meron tayong kwarta. Kaya nga marakitera tayo Anyway, Kabisyo, I hope you're doing okay. I hope you feel good today. And I hope kung ano man ang dala-dala mong problema ngayong araw na ito, madagdagan. Charot! Widarot! Hindi, kung ano man yung dala-dala mong problema, sana ma-solve na yan ng mabilisan. Pero kung hindi man, I hope ma-handle mo siya ng tama. Alright? 3 to 5 p.m. ako makakasama ngayong araw na Itetsua. Ikaw munang i-handle ko. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi mo na ako palaging may pera. At least, palagi naman akong I know, right? Maganda. This is me, the one and the only DJ Rockitera.